Naku mga kabayan, mag-ingat po tayo sa mga kumakalat na pekeng 1,000 piso. Ito ang mga palatandaan paano mo malalaman na peke o tunay ang hawak mong pera. Kapain ang mga linya sa gilid ng 1,000. Ito ay peke kung makinis at hindi nakaangat ng bahagya. Pati ang mga salita na nakasulat sa pera ay dapat nakaangat upang malaman na tunay ito. Ang linya sa ilalim ng Republika ng Pilipinas ay binubuo ng mga salitang BSP at 1,000. Maaari mong gamitin ang cellphone mo upang i-magnify at makita ito. Ang security thread naman ay may nakasulat na 1,000 at BSP na malinaw. Kapag makinis lang ito, ibig sabihin fake ang perang ito. Ang patch naman na makikita sa kaliwang bahagi ng pera ay naglalaman ng kabibe at BSP logo. Pag ito ay makinis na patch lang, ibig sabihin fake ito. Maaari mo ring silipin ang pera sa ilalim ng ilaw at dapat makita mo na maayos at malinaw ang itsura ng mga tao. Kapag medyo malabo, fake ito. Sa likod naman, kapag may nakaumbok na outline ng mga tao, ito ay fake. Ang tunay na pera dapat makinis.